Yan. Yan, luto na po isang tulyasin nating adobo na ating pinaluto. At dahil tayo ay medyo may papiding ngayon sa mga bata. At siyempre po, may pamimigay tayong mga bigas sa mga senior, no? Kaya sana nga po, mas malaki pa ating mag-revenue. Kasi nga po ngayon, medyo konti pa po ating revenue, no? Hindi talaga sapat pa. Pero ngayon, ay tayo naman ay may papiding tayo ngayon dito sa bahay. Ayan mga kamamshi, mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tenderang Bicolana, ayan, bali magre-reaction video tayo. Ang re-reactionan natin is si Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ayan, isa sa mga scouters ni Kuya Bal at ni Kalinga Prab. Ayan, di ba? Nakilala ko siya, syempre kay Joy, kasi siya yung naka-scout kina Joy, tapos nirecommend niya sila Joy kay Kalinga Prab. Ayan. Kasi nagustuhan ko to si Kuya Andy kasi talagang napaka-kwela niya. Tapos, relate ako sa kanya mga ginagawang papiding, di ba? Tapos sa mga pag-share ng blessings. Kasi tuwing ganyan ako kahit hindi pa ako nagre-reactor sa Kalingap, kasi kailan lang naman ako naging di ba? June. Dati-rati pa talaga, simula-simula. Kasi nag-start ako mag-vlog 2017 or 2019. Ayan, kapag kumikita tayo sa YouTube channel, ayan, nag-share din ako ng blessings kahit konti, di ba? At kahit wala tayong sahod kay YouTube, basta feel ko or bukas sa loob ko talagang, kasi masarap kasi sa pakiramdam kapag nakakapagpasaya tayo sa iba, di ba? Hindi naman kasi kailangan is mayaman tayo o mapera tayo. Kasi kahit mahirap lang tayo, minsan nga mas masarap mag-share kapag yung feel mo down na down ka, kapos ka, tapos bigla-bigla naging okay ka na. Naku, napakasarap mag-share ng blessings, ng biyaya, di ba? Ito, i-share ko sa inyo. Bali, nagpapiding kasi si Kuya Andy Kayakap Vlogs, nagpaluto ng pansit, ng adobo. Tapos tamang-tama, darating sila Kalinga Prab dahil may pinuntahan siguro silang na-scout nila na malapit-lapit kay na Kuya Andy. Tapos kaya nagluto rin si Kuya Andy para kina Kalinga Prab. Pero yung video to talaga is papiding ni Kuya Andy para sa mga bata, sa mga senior, namigay siya ng bigas, nagpakain siya. Kaya ito, hindi na ako magyayaw-yaw, i-share ko na lang itong video ni Kuya Andy. Talagang relate ako kay Kuya Andy. Napakasarap, napakasaya, makapagbigay ng kasiyahan sa ibang tao. Kaya ito, keep on watching. Subscribe natin si Kuya Andy, isa sa napakasipag na scouters ni Kuya Bal, Santos Matubang, at Kalinga Prab. Siyempre, support natin sila lahat. Huwag natin skip yung kanilang mga ads. Okay? Yun mga kalingap, mga kababayan, sa muli po no, at ito, niluluto na pong pansit. Maya-maya pong konti, mag-uumpisa na po ako no, ng ating papiding at tatawagin natin ng mga bata. Siyempre mga senior, no, mag-ano sa tayo maya-maya sa ating microphone. Kaya ako po mga kababayan, buong pamilya ko, lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat-lahat, sa inyo po lahat-lahat ng mga naririyan. No po, sa lahat-lahat po, sa aking premiere na ito, lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating mga minamahal na sponsor, sa ating mga minamahal na solid supporters, sa patuloy na mga sumusuporta kay Andy Kayakap Vlogs, sa ating mga silent viewer, lahat-lahat na po kayo. Alam niyo po, lubos ako nagpapasalamat, kaya po tayo nagkakaroon ng revenue ngayon, kasi nga po, nung nakarang linggo, nagkaroon po tayo ng revenue. Ito po, no, bahagi po, tulad na sinabi ko, no, na ito, may papakain naman tayo sa mga bata at senior dito sa bahay. Dito po mismo sa bahay, kahit maulan po, no. Kaya, salamat po sa inyong lahat, no, at tuloy din ang ating pabahay, mga kalingap. Yun mga kalingap, mga kababayan, nakaluto na po na isang salang na pansit, no, isang planggana. Tapos ito nga yung ating manok, no, sa mga bata, no. Ayan, at dadatingan na po unti-unti. At siyempre, no, nagsasalang po ulit na isang pansit pa ulit, no, panswit. Ayan, yan pa po ang padalawang salang mga kababayan, no. Pero kahit malakas ang ulan, tuloy tayo, no. Tuloy tayo. Pakain tayo sa mga bata, no. Papakain tayo sa mga bata. Dalawat mo yung pansit ang ating inihanda. Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at tao mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayay napapainda. Yeah, yeah.
sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rap at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brox, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap, Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, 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 Kalingap, Team Kalingap Dance, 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 Kalingap, Kalingap. Palain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalan, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap, Team Kalingap Dance, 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 Kalingap, Kalingap, Team Kalingap Dance, Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance. Ang Kalingap ay laging karamay nyo. Team Kalingap Dance. Team Kalingap Dance. Kuya Val, Kuya Val, Ate Edna Val, Ate Edna Val, Ate Edna Val, Ate Edna Val, Kuya Rap, Kuya Rap, Kuya Rap, Kuya Rap, Jackie Rap, Jackie Rap, Jackie Rap, Jackie Rap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap Dance. Val Matubang, ikaw na
ang aming malalapitan. Sandigan at kailangan sa mundong may kahirapan. Ang iyong ginagawa para sa iyong kapwa, walang pinipili. Bata man o matanda na naghihirap sa buhay ay kapos at kailangan ng iyong paglingap. Lingap sa mahirap ang programa mong sinikap. Sa bawat pagsisikap na iyong ginagawa, hatid tulong buong pusong isusulong sa bansa. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Ordinaryong vlogger ang inyong nagkakasama. Ang pagtulong sa kapwa, matagal niya ang ginagawa. Hahatid ang tulong saan man, sulok na bansa. Malayo ka man ay pupuntahan, walang kapaguran, maging isa't bundok man. Makita ka lang na nakangiti, sapat na yun upang ang pagod ay mapawi. Na malayo ka man, ikaw pa rin ay pupuntahan. Pagkat ang tayo nais lamang makita ka nakangiti. Ngap sa mahirap, tulong na walang humpay, tunay na pag-ibig sa kapwa na patunay na kanyang ginagawa, na hindi na alintana ang init at layo ng destinasyon. Maihatid lamang ang munting rasyon na magbibigay kasiyahan sa mga nangangailangan. Tunay na naghirap na mga kababayan, sama-sama na atin ang tulungan. Wal matubang salamat sa bawat sakripisyo na tanging alay mo sa bawat Pilipino, mga kababayan na walang mapuntahan. Madali ka lang, nilang nalalapitan, inspirasyon ka na pagtulong ng kapwa. Naway gabayan ka pa ng Diyos na lumiga ang atin na tulong na iyong ginagawa. Tunay na paglingap sa mahirap sa bansa. Huwag mag-alala, hindi nag-iisa. Ordinaryong vlogger ang inyong magkakasama. Magtulong sa kapwa, matagal niya nang ginagawa. Hahatid at tulong saan man, sulok ng bansa. Malayo ka man ay pupuntahan, walang kapaguran, maging isa't bundok man. Makita ka lang na nakangiti, sapat na yon upang ang pagod ay mapawi. Isang taong may prinsipyo at dedikasyon, likas na pagtulong na kanyang tugon. Lingap sa mahihirap na kanyang sinusulong. Isang simpleng tao na inyong maaasahan, Kuya Val Santos Matubang. Kasiyahan ang dala para sa kanyang mga kababayan. At tulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaing ay kanyang pakikinggan. Pusilak niyang puso, inspirasyon ng karamihan. Val Santos Matubang, hanggang tulungan.